Bismillahirrahmanirrahim. Mga loks pagaryami. Kat iya kerami gantanudun agyang kaya bulan Ramadan. Kumap man sumurya sa pulugawi na kalilid ko mga tao na di sila di mamagi itikap. Giyutip kiisa usabad anto na mga kalbihan o kapag itikap agwan to na ipteron a kapag itikap. Ay napakasumbagan tanuron nagyang kaya bisita tano da salakaw kel alim Muhammad Bani Makaraya. Guru kami balasang kawala ko kadang kakapakan direnon sa kaya pakataling umangga imanto. Anto na ipteron kapag itikap. Agwan to na mga kalbihan niya. So kapag itikaf napitskan si kung mga piyamuro-puro na simba dinggalabak no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam balabo sa ngaya sa pulugawi alam ko Ramadan. So kapag itikaf nas kanian na ginan so kakadim sa sulda masjid sa ayabuan tapkaw na swaswat si ko Allah sa buot nalibag na kaw ng mga simba si ko Allah subhanahu wa ta'ala kapanambayang kabatya sa Quran kapanahajud kan dua kan tiga para paled simba sa dirong gapakasunganin sana pamana ini sa paro Allah subhanahu wa ta'ala. Anto na yung mga kalbihan ito o kapag itikaf? So, pag ko mga kalbihan o kapag itikaf na sabab ko masusugat yan, agiyan ko to sa pulugawi alam si ko Ramadan, nakatawan tano agiyan na sa pulugawi alam si ko Ramadan, na san mas malay balas so mga simba si ko bulan na Ramadan, nagugyan ko to ay aarap tano ron na masugat tano agiyan ko to Laylatul Qadr. Peter Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran na Laylatul Qadri khairun min alfi shahr. So Laylatul Qadr na taralbi adi sanggibu ulan-ulan as kanyan na di magi-etikaf sa tawas kanyan nasis kanyan sa sulda pa man mas kita magi-etikaf na kasigurado niya na giyong goto Laylatul Qadr ketakap subalas yan sa sanggibu ulan sa laydus kanyan na miyaka bel sa kanyan sa pamana simba subra 80 agu 3 ragu nagu 4 ulan nakatinian. Allahu Akbar. Balasan. Suka pagi itikaf naging kota kagaganag sa masjid aso-asoat si ikwallahu subhanahu wa ta'ala baad na mga adab mga dedebiatan kailangan na di sifat o di na di manggalabak o tao adi mag-itikaf. Patulong si ko pa man na mga dedebiatan adab kailangan na manggalabak o tao si ko katataguyan sa sulda masjid na giyong bato ayabuwa panggalabak niya na pala paled simba. Nagusala korop na yung takakakad niya sa masjid, pananggilay niya no banyan kerski sa masjid, antakas kanina pamana di maka galabak sa pamana kabinasan niya sa masjid di na papakado sa masjid. Nagugyong ko to dini sa kanyan kapakay lumiyo. Inong tabo importante ibarat yan na indulugyan si karumanian. Ugay no sa kanina tomitibo sa kanya di na pagawit pagatin sa kawing derpa sa kawing di na mental sa kasakit o di na pagunod si ko pamana palabang na dito ka pa kayo ba niya ni paliw sabab ko ito na pagabatal si ko etikaf yan ito'y pwede ko mga dedebiatan o kapag etikaf. Sa yung kaya masa tanong na ebupkin ng katano adi mamagi itikaf na mga dato sira ni pupamangiga kumaskit o pamakwad na ba ako pekirian mabu pagi itikaf baka pa kay adi magi itikaf subay si ikwagama tanong agama Islam. So ba nakapakais ka na mag-i'tikaf sabab ko sa mga karumaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay malana so Aisha radhiyallahu anha na paano tulasiran bisan di mag-i'tikaf ugay ni nataral bisi ko ba si ko pag-i'tikaf yan si ko masjid marami sisa walay niyan sa kanyan na opno ka para na pwede sa pamilya niya si Mysterian para sa kanyan na mawatan sa kanyan si ko fitna nagu masisigurado yung tapaman aman nakalilintada masisiyap sa kanya. So mga baya pagkagaga pagaw desiran si ko pa man mga darudupayran na pamakusiran na mga karumayran na kailangan na pa man makaw desiran sabab ko paduto si ko mga sarat akakaparo subabay na mag-i'tikaf sa kanya sa masjid. Anam ya kaw resi apa kaisa si ko direkta di mamakinag. So atigin so kapag itikaf baad na matatendu oras yan o di na baad na matatendu kala oras yan isa ka oras 2 ka oras 5 ka oras si ikaw tandaya kagagawi baad na matatendu oras o kapag itikaf. So mga ulama tanon na miyaw pakatsiran sa ayad na pinakataral biya gawi ya i'tikaf na so 10 gawi alam ba si Ramadan. Ugay na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miya paniyatian
upama ko yung ito kaya pag-i-etikaf yan na si Kukupuratun Lugar Ragun na miyakap niya sa kanya sa pag-i-etikaf sa kanya sa 20 gawi. Na yenan na may estimbat sa mga ulama sa tigiran na so kapag i-etikaf na apian to na amasa, nabubusi ko pa man na bulan na Ramadan, asar ka pa man ayan niya kaun na tirib ka sa masjid sa swaswat kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala sa ketuang kumadang ko mga ulama, piya kairan so kapag i-etikaf ay isa ka oras. Asal ka pa man ayan niya kaun na swaswat si ko Allah subhanahu wa ta'ala nag-uebot na labag na ka na simba si ko der pa mutuan sa paman na masjid. Mga loks pagaremi, may nagtanong yung kutwa, mga usayan ko kapag itikap agog yung kutwa mga dadabi iton. Ako yung sabuad ko mga kalbihan yan. Gid ni kipsiyumpay na merkanoron ang mga dato. Ako kutwa supan sa mga bai. So mapaparo sa oras yan. Na pag itikap, sagyang kai, amori asa pulugoy, kubulan Ramadan. Balasan wala, agyang kai alim tano, kudan yan kapakandaray nun, sagyang kai datara ya oras, pupunalamatan tanos kanyan. Amala ak punalamatan tano, nagyang kaya kasasabupan amala, sagyang kaya kapakabubulos, agyang kaya programa tano, an-nasiha multimedia, makatutunan tanok man mapita, kulagi da iya oras. Gibuswata iyo, laki niyo, pagarin niyo. Amin Abul Hasan Alayudan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مشاهدينا الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga tao ay mahihina at nangangailangan ng tulong ni Allah subhanahu wa ta'ala. Giinamyak kay Twito, sumangat tao ang mananaguntaman sa iyong patahadyo. So kababalo agyang kay agamat tano agama Islam arangkom mararangkom yan agyang kuto pirikiri keban agyang kuto kawiyawiyag agyang kuto mga tao si isa agyang kaya dunia nalangon tanurun din mataw inged da iya sarigidan alungan aditatap inged da iya ditanus ikatatap kenaba tanus ikakal. Search aniyo agyang kaya Facebook tano iningaranan sa an-nasiha multimedia kilay tanong siya sa mga pitibarangan ng mga video tanong mani pakalipati mag-like, share, subscribe sa mga video tanong ang makapupong kung mga andawan o mga ulama tanong.